My Lord, here I am, a beggar before you reaching for your door, in complete poverty. All I have is my shame and humility. Ya Allah, O oh blessed, O oh my Lord. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله أما بعد سلام عليكم ورحمة الله وبركاته Naririto po tayo mga kapatid upang ipagpatuloy natin ang pagbibigay ng eksplinasyon sa hadith na, mga, na binanggit ni Imam Nawawi sa kanyang libro. Uh, ang binibigyan po natin ng eksplinasyon nung nakaraan ay ang hadith na pangsyam, ang pangsyam na hadith binanggit ni Imam Nawawi sa kanyang libro. Uh, sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma nahaytukum anhu fajtanibu." Kung anuman ang ipinag-utos ko sa inyo na iwasan ninyo ay iwasan ninyo. So, dapat po nating tandaan mga kapatid na ang mga bagay na ipinag-utos ng mahal na propeta, sumakan nawa ang kapayapaan na dapat nating iwasan ay mga bagay na hindi magaganda may hindi may hindi magandang maidudulot sa atin sa mga susunod na henerasyon at doon sa komunidad na kung saan doon tayo naninirahan mga kapatid. At nagbigay tayo ng halimbawa nung sinuway natin ang kautusan ng mahal na propeta sumakanya nawa ang kapayapaan. Nung sinuway natin ang kaniyang kautusan na sinabi niya sa atin na iwasan natin ang pakikipagtransaksyon sa mga bagay na may kinalaman sa usury, riba, may interest. Pero sinuway natin itong mga kapatid, especially here in Mindanao, sinuway natin itong mga kapatid at nakita natin kung ano ang resulta ng pagsuway natin sa mga sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim." Ipinahayag sa atin ng mahal na propeta, sinabi sa atin ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang isa sa mga dahilan kung bakit nasira ang mga sinaunang tao na nanirahan dito sa mundo, sa ilihim ay sa dami ng kanilang mga tanong. Sa dami ng kanilang mga tanong na walang kinalaman sa relihiyon walang mga, mga, mga katanungan na walang maidudulot na kabutihan sa kanila, ay nasira ang mga taong to. Halimbawa mga kapatid, dun sa mga sinaunang tao, na sa dami ng kanilang mga questions, sa dami ng kanilang mga tanong, ay hindi ito naging mabuti sa kanila. Tinanong nila si Moises, alayhi salatu salam, kung ano yung, yung baka na ipinag ni Allah sa kanila na dapat nilang katayin. Hanggang sa itinanong nila si Moises kung ano ang color, kung ano ang uh, color ng bakang to na dapat nilang katayin. So ito ay mga excessive question, mga tanong na sobra-sobra na hindi dapat nilang itanong. So dapat natin iwasan mga kapatid ang mga tanong na sobra-sobra mga kapatid sa mga pangangailangan natin. Ang mga tanong na kung saan wala itong kinalaman sa relihiyon at mga tanong na kung malalaman natin ang kasagutan sa mga tanong na ito ay walang maidudulot na mabuti sa atin. Waqtilafuhum <tinyo> ala anbiya'ihim, pangalawa sa mga naging dahilan kung bakit nasira ang mga sino ng tao na nanirahan dito sa mundo ay the difference with their prophet. Hindi nila pagsang-ayon sa kanilang mga propeta na isinugo sa kanila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang hindi nila pagsang-ayon sa mga propeta ito ang naging dahilan kung bakit sila ay nasira. Sinabi ni Allah sa sa Holy Quran. Innama qan inma kana qawl mu'minin idha du'u ila Allah wa rasulihi ay sami'na wa ata'na. So ang dapat sabihin ng mga taong naniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala at sa mahal na propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pag sinabi sa kanila na ito ay mabuti, ito ay gawin nila ito, at ito ay masama, iwasan nila ito, ang sasabihin nila, ay sami'na. Sabihin nila, narinig namin ang ipinag-utos ni Allah o ipinag-utos ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ata'na at ito ay aming susundin. Sami'na wa ata'na. Narinig namin na ito ay pinagbawal ni Allah, pinagbawal ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narinig namin at aming itong susundin. No further question. Hindi natin bakit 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 hindi. Ito ay mga excessive questions, mga kapatid na hindi dapat hindi dapat natin itanong kundi dapat natin iwasan. So, Sinabi sa atin ng mahal na propeta kung anong dahilan kung bakit nasira ang mga sinuunang tao na nirahan dito sa mundo ay dahil excessive question at pangalawa is yung kanilang hindi pagsunod. Ibig sabihin, difference with the, with the prophet that, was, that, were sent to them, ito ang naging dahilan kung bakit sila ay mga taong nasira mga kapatid. So, ito ang explanation ng halif na ito na binanggit ni Imam Bukhari, eh, Imam, Imam Bukhari at saka si Imam Muslim sa kanilang mga libro na ikinwento din ni Imam Nawawi sa kanyang Al-Arba'ina Nawawiya. Lumipat po tayo mga kapatid sa pang-sampung hadith, ikasampung hadith na binanggit ni Imam Nawawi sa kanyang libro. Sinabi ni Imam Nawawi, An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qal, Kala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sallam, Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى فقال تعالى يا أيها الرسل كلوا من طيبات واعملوا صالحا وقال يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم ثم ذكر الرجل يطيل, يطيل السفر أَشْأَثْ أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغدي بالحرام فأنا يستجاب لذلك فأنا يستجاب لذلك رواه البخاري رواه مسلم. سنبني Imam Nawawi na ikinwento ni Abi Huraira ta ta'ala anhu na kanyang sinabi na sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Inna Allah tayyibun la yakbalu illa tayyiban Si Allah ay pure at hindi niya tinatanggap maliban lamang sa isang pure Wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin at ipinag-utos ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga mu'min kung ano ang kanyang ipinag-utos sa mga propeta. Faqal, at sinabi ni Allah sa Holy Quran, Ya ayyuhar rusulu kulu min tayyibat, O oh, kayong mga propeta, kumain kayong mula sa mga mabubuti, wa'malu wa saliha at gumawa kayong ng mga kabutihan. At sinabi niya, Ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibat, o kayong mga taong nananampalataya kay Allah, kumain kayo doon sa mga mabubuti, sa mga hindi haram na aming ibinigay sa inyo. Thumma dhakar ar-rajul. Thumma dhakar ar-rajul. At sinabi ng ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang isang lalaki, yutilu safar na nag nagte-travel nang nang napakahabang travel ashath akbar magulo ang kanyang buhok at hindi maganda ang kanyang pananamit, hindi maganda ang kanyang kasuotan, siya ay punong-puno ng alikabok. Yamuddu yadayhi ilas sama. Itinataas niya ang kanyang kamay patungo sa langit. Nagsasabing, Ya Rab, Ya Rab, aking Diyos, aking Diyos. Wa mat'amuhu haram. Ibig sabihin, humingi siya kay Allah. Wa mat'amuhu haram. Pero ang kanyang mga kinain ay haram. Wa masyarabuhu haram. At ang kanyang iniinom ay haram. Wamalbasuhu haram at ang kanyang pananamit ay haram. Wagudiya bil haram at ang kanyang kinain. Lumaki siya sa haram. Faanna yustajaba li si Sinabi ng mahal ng SAW, na propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. paano bibigyan. Paano pagbibigyan ni Allah ang kanyang mga kahilingan. So, ang hadith na ito ay kinuwento ni Imam Muslim sa kanyang libro. Ah. Sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban." Si Allah ay pure at hindi niya tinatanggap ang hindi pure. So lahat ng si Allah ay mabuti at hindi niya tinatanggap ang hindi mabuti. So ang tinatanggap lamang ni Allah subhanahu wa ta'ala ay yung lahat ng mga mabubuti. Wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihil mursalin at ipinag ni Allah sa mga taong nananampalataya sa kanya kung ano ang Kanyang ipinag sa mga propeta. Kaya nung ipinag-utos ni Allah Subhanahu wa ta'ala sa mga propeta na kumain sila ng mga mabubuti yung mga halal, sinabi din ni Allah Subhanahu wa ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu, kuloo min tayyibati ma razaqnakum." O kaya mga taong nananampalataya ay kumain kayo mula doon sa mga mabubuti na aming ibinigay sa inyo. Pagkatapos noon ay binanggit ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang isang lalaki. Ang katangian ng isang lalaki na ito ay napakaganda mga kapatid. Kung titingnan natin ang katangian ng isang ng lalaking ito ay napakaganda bakit? Lahat ng katangian ng mga taong humihingi kay Allah subhanahu wa ta'ala na dapat tanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala ay nap ay nasa, salala, nasa lalaking iyon mga kapatid. So kasama sa mga katangin mga kapatid ng isang dua, isang prayer na katanggap-tanggap kay Allah subhanahu wa ta'ala is yung prayer ng taong nag, naglalakbay. Sinabi yan ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yung taong naglalakbay, ang kanyang prayer ay, ay accepted, ay tatanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa is yung pagiging simple ng ating pamumuhay. Pagiging simple ng ating doa. Pagiging simple ng isang tao ay isang katangian na kung saan pag ang taong to ay simple, ang kanyang pamumuhay siya ay napakasimple. Ang kanyang ang kanyang doa, ang kanyang prayer, ang kanyang mga kahilingan kay Allah ay katanggap-tanggap mga kapatid. At kasama mga kapatid sa sa, sa katangian ng prayer na katanggap-tanggap kay Allah, is yung prayer na nakataas ang kamay. Yung prayer na nakataas ang kamay at humihingi kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tatlong katangian na ito mga kapatid ay napapaloob sa laki, lalaking ito na binanggit ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi na thumma dhakara ar-rajul binanggit ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang isang lalaki yutilu safar na nasa mahabang paglalakbay Ash'ath, Akbar, magulo ang kanyang buhok, maalikabok ang kaniyang katawan. Ibig sabihin, nasa totoong paglalakbay siya mga kapatid sa mga panahon ayon. iyon. Yamudu yadayhi ilas sama at ang kaniyang kamay ay nakataas. At nagsasabing, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rab, Ya Rab, umihingi kay Allah ng makahilingan. Sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Wa mat'amuhu haram, ang kanyang kinakain ay haram. Wa mashrabuhu haram, ang kanyang iniinom ay haram. Ipinagba, kasama sa mga ipinagbabawal ni Allah. Wa malbasuhu haram, at ang kanyang pananamit ay haram. Wa bil haram, at lumaki siya sa haram. Fa anna yustajaba li sinabi ng mahal na propeta, paano tatanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang panalangin ng isang lalaki na ito na ito ang kanyang katangian. So dapat po tayong maging maingat mga kapatid. Tandaan natin na ang pagkain ng mga haram, ang pag-inom ng haram, ang pananamit ng haram at ang pagpapalaki sa ating pamilya sa pamamagitan ng haram ay ipinagbabawal sa Islam. Paano tatanggapin ni Allah Subhanahu wa Taala ang mga panalangin natin kung ang ating mga kinakain, ang ating mga iniinom, ang ating mga sinasakyan, ang ating pamumuhay ay puro haram, puro pagganing sa pagnanakaw, pangungurakot, uh, paggawa ng mga mali, kinuha natin ang ating mga sustento sa maling pamamaraan at nagsasabi tayong tayo ay mga Muslim mga kapatid. Napakarami ito sa ating komunidad mga kapatid. Makikita natin to araw-araw. Kaya dapat tayong maging maging maingat mga kapatid. Ta dapat natin tandaan na bukas pwede tayong mamatay. Pwede kang mamatay na taong gumagawa ng haram. Ang tanong pag ikaw ay namatay kapatid bukas, ikaw aking kapatid ng Muslim, ikaw ay namatay bukas, paano na ang iyong paano mo haharapin si Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghukom? Na Kumain ka ng haram sa loob ng sampung taon, sa loob ng dalawampung taon. Pinakain mo ang pamilya mo ng haram, pati sila ay dinamay mo mga kapatid. Ang iyong iniinom ay haram, nagmula sa haram. So, ikaw kapatid at lahat sa ating mga televiewers, sa ating mga uh, taga-subaybay, dapat tayong maging maingat sa ating pamumuhay dito sa mundo. So, hindi lahat ng mga ta, hindi lahat ng mga characteristics, karakter, mga katangian ng prayer na katanggap-tanggap kay Allah Subhanahu wa ta'ala ay tatanggapin tata ni Allah Subhanahu wa ta'ala dahil pag gumagawa ng mga kamalian, ang ating mga prayers ay hindi tatanggapin tata ni Allah Subhanahu wa ta'ala. At hanggang sa ating susunod na paksa. Subhanakallahumma bihamdika an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.